tanan. It's 5:55. 5:52 na ang oras dere sa New Zealand. Yes, alas 5:55 na sa buntag. Whew! Okay, daghan na mo tanan ako. Ngano kuno dali ra niyo sa kuntiyan nga bago pa man ko nanganak, adi man bago nanganak, mga 7 months na ko na nanganak. 7 months na. So ngano daw dali ra niyo sa kuntiyan. Ingon ko, wa ko ni kaon. So karon kabuntagon tudloan ta mo kung unsaon pagpahiyo sa iyong tiyan nga dili na mo kinahanglan mo adto sa gym, dili na mo kinahanglan mag-hire og fitness instructor. All I have to do, just give me 5 minutes lang sa inyong higayon to teach you how to lose your belly fats. Now, let's get started. Shall we? Yes. So, alam mo kayo mo nga nagwansi-wansi ko kay gibati ko katugnaw, as in tugnaw siya dere. Wentay naman good news. So, atong hapon karon mag-warm up usad ta. Pares dito na sa kanang moto ka restaurant, di ba, na may appetizer para pagana sa kaon. So, karon pod magpagana usad ta sa atong workout. I mean, magpagana ta para sa ato ang workout. So, let's get warm up. Okay. Shuffle. Squat. Mura na siya. Oh. Ito ako na siya. Ambak squat. Kung mangutan na mo, ngano ako nag-ihap. Dili ko mag-ihap. Haba mo ngano. Unya ako mag-ihap kung gibati na nako ang kasakit sa akong dughan. Kaya once mabati niyo ang kasakit sa iyong dughan, diha na ninyo ma-feel ang burning sensation. Okay, murag gibati na nako ha. Dugay-dugay dito ko kabalik og exercise. And 3, 2, 1. Alright. Okay, let's do the high knee. High knee is very common exercise, but this one I will give you my own high knee. Og I'm sure wala pa nakabuhat ni ani. So now I call that high knee robot. Bawal sundugon. Okay, now pasensya na mo my love ha. Imagine na 4 years na ako nag-exercise. Karon pa ko ni balik up to sa akong pagpanganak. Nag-warm up pa ganita, gihangak na ko. Ang sao gani sa tunga-tunga ka ha. Okay, no, sa tinaoray lang, i-enjoy lang sa nato ni ha. Let's enjoy. Ay lang sa tinyo na ang ngon na morag na pressure na mo. Enjoy lang. Di ba mo na importante sa kalibutan nga ma-enjoy ka. Okay. I call it high knee run. Ready? 3, 2, position. Murag kag robot. Kita ko ninyo. Okay? Mana lang. Asan maayo ani? Pasensya lang mo. Ako ay fitness instructor. Ako ay director. Ako pa yung cameraman. Diba? Ako pa yung talent figure. Ouch. Okay. High knee run in a robot. Robot high knee run. Okay. So position in 3, 2, 1. So bring your knee as high as you can. Okay? Okay.
Kinalang straight ang inyong kuan. Inyong bukton. Inyong tawag na abaga. Okay, padayon lang. Keep going. Appetizer pa ni ha, appetizer pa ni. Appetizer pa ni. Pragana na to ang kaon. Okay. Remember, bring your knee as high as you can. Okay. Siya dili na magkuto-kuto yung mga bugal ha. In 3, 2, 2.5, 2, 1. Nangkuto eh. Okay. Magkuwas kong tubig, B. Pira. So, kini siya. Mo niya akong gitawag nga real workout kay gusto ko nga maipakita na ko diha ninyo nga tawo ra ta, hangakon ta, kutaslon ta, magabot atong ginhawa, natural na siya. Mo niya gitawag na ko nga home workout. Kaya naiuban diha nga mga, di ba, mga sa mga kita niyo nga ila na lang ipang edit. Actually dili na siya lang ila wala na sila nag home workout ana ila ra nang gi-demonstrate. In my way mo ni siya tinuray nga home workout kay makita man ninyo ang akong kagwapa ha. Ang akong kung akong hangak ba hangak para kamo nagtan-apod mo na ako hangakon sa tan-aw ra mo hangakon mo. Now painaw sa kog tubig Okay. Okay, let's do for another. Kinatapusan na itong warm-up. Okay. Sorry. Nalipadat din ang ako ang banig diha. Para dito mga slide. So, githawag ako na siya og shuffle. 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 No. Skittle. Mura kang nagkuan ra. Mura kang nag-stoga na. Kaya nito mura kang nag-skiing. Sorry, kita na ako. Oh. In 3, 2, 1. Oh. Sige lang my love kay ako lang ako lang butangan sa name sa exercise sa ibabaw diha para kay balong mo. Now let's get into action jackson. Let's get into the real workout. Just give me 5 minutes. I will show you how to get a flat stomach. Now, okay. Sorry.
So in each exercise, 30 seconds and 10-second rest. Okay, exercise number 1. This is just really common exercise and very familiar. I told this is my favorite exercise also. Now, I will put my banig now. Whew. Ako mag-set up ang ako ang camera ha. Pasensya na mo may labha. Ay, sorry. Pasensya na mo may labha. Kaya, saan man ni may labha. Ako rin nagmano-mano di mano. Ay, ala lang. Okay. Makitaan ba ko ninyo? Okay. Muna itawag na plank. Okay? Diba? Kung ano ka ni plank, diba? Sorry. Okay, hold it to 30 seconds, ha? 30 second rest. Mag-timer ko. Pinubre lang niya ito ang my lab. Kaya, huwag man ko timer diha. So, magamit lang ang phone. Okay? Just bear with me. Mas nindot ni at least makapahuway usab mo. Now, sa clock, 30 minutes. Okay, I'm sorry. I mean, no, not 30 minutes, huh? Patay lang 30 minutes. 30 seconds. Okay. Just bear with me, my loves. Naasa ang 30 seconds, ane? Nausik akong 30 seconds, ay. Sorry, okay. Okay, mano-mano di mano niya to, aha. Okay, 30 second planks. Hold planks, okay? Sorry. Where? Yeah, okay. In 3. Okay, in 3, 2, start. So make sure that you engage your core properly. Okay, good job. Alright, 30 seconds is over. Now, okay, so we need to have rest for what we call that one for 10 seconds and get ready for exercise number 2. Sorry. So I called it Russian twist. Okay. In 30 seconds also, okay? So, mag-ihap na lang tayo. Hindi na lang tayo mag-time. Samot man. So, in 3, 2, 1. Rest. And exercise number 3. Exercise number 3, I call it, it's very familiar also, it's a mountain climber. So, I prefer not to use this banig in my slide go. Okay. Mountain climber in 30 seconds, okay? In 3, 2, 1. Ten seconds.
Ooh. Hugno yun na. Bahuan sa tabi. Di lang ta magdali ha. Mabugat ko niya. Bago para ako ng anak. Baka mabingat ako. Kapapanganak ko lang. Uy. Okay. Maghigda ka. Okay, exercise number 5. Ano, sorry. Number 4 ba? Nakalimot ko. Okay. Lie down. Okay. Sorry. Hindi na ito. Ano siya gitawag na London Bridge. London Bridge. Okay. In 3, 2, 1. Hold 30 seconds, eh? Kung mabati ninyo, kaya ito maging ano mo? Sorry. Napuling ako eh. Okay. Kung ikapon ninyo yung tiyan, di ba flat siya? Dili nyo makita niyo mga, dili nyo ma-feel ang inyong fatty. So kung maging ano lang mo siya mga usa ka buwan, siya dili na mga hilis inyong mga fatty nila. Diba? Bisag i-hold lang ninyo siya. Hold it for 30 seconds. Okay. And our last exercise. Reverse crunch. Kadutsa. Oh, di nga ako. Nasaan ako? Naba ko 20 seconds eh. Sorry just bear with me. Kaya meron ako nibalik sa beginner ane. I consider myself as a beginner. So this workout is really good for a beginner. Dito magdali. Huwag man katailaag. Katailaag, diba? Okay. Another 20 seconds for me. In 3, 2, 1. Inhawa delfin. Inhawa delfin. Right. Napa mo diha? Right. 10 seconds more. May katulog hinoon ay. Okay, mata na. Another 10 seconds, please.
Hinundumin ninyo ha. Ang fitness is not a race. Pamanta sa nagpamangutan nagbabadagan good. Pamanggutan sa competition nga. Char. So ano magdali man mo? Ay mo pagdali. Okay? Okay. Usa pa sa tagay kung yung chance ha. Na para binagtutoy na ko. Mabugat niya ako. Okay. Sawa ka sa bogya. Lima na tanin niyo. Okay. Asa mo ba 10 seconds to go? Okay. 3, 2, 1. Two more. One more. Diba? Kapit mo mag-exercise? Lamig kasi mong kaunuran ba? Alabit ang buhi kayo mong bukog. Gahig bukog. Kaya bitang buhi kayo mong dugo. Nima? Ngunit nakanindot na mag-exercise ka. O mas maayo po na mag-exercise ka. Kanang wa pa kay kaon. Yung bago pa kong mata. Pas na ako, nasig ko pa kung nagulat kong mata. Karon kay alas 6:17 na. So, mako naman ko ano. So, solid kayo, di ba? So, inamdumin ninyo yung mga kaigsuunan. May love na ko diha. Nga. Lahi-lahi tag lawas. So, meaning, ang ato ang lawas, lahi-lahi response. O nga exercise, dili pareha sa instant noodles nga. On the spot, diha dayon. Dili pareha sa sili nga. Muhalang dayon. So, you need to work hard in order nga makamit ninyo ang inyong gitawag-tawag na body goals, di ba? Naman ito yung body goals, di ba? So, sa mga dalaga diha nga body goals, you're invited to come with me. You know, like, join with me kay I consider myself as a beginner man kay 4 years ko, 2016 ko nag-start of home workout. Last year, nanganak ko sa akong third child. So, 7 months na. 7 months postpartum na akong lawas. So, murag, sa diha nga, wa ko ka-exercise, pila, murag, ibutang na ito mga usa ka tuig doon, wa ko ka-exercise. Siguro, exercise nga, dili kayo nga, exercise, murag, exercise lang, pero dili yun ingon nga, as in nga, exercise yun. Sabot mo? Sabotan na lang, good? Okay. So murag ako ang lawas, sabihin ako ang kusog, ang akong energy level lahi ra sa kaniang 2-3 years ago. Diba? Sabi na may din ako napakoy na napay sa mga inhadya, makarelate jud na nagtutoy ninyo na nagpadigi pa kayo sa inyo sa iyong baby, diba? So ako sana na hinahinay lang po kay ako mo po consider nga ako ang baby nga napabay nagtutoy na ko niya kana ra mag-workout ka sa pinang-oray lang mag-workout ka nakanabit ang intense imong workout makaapekto na sa imong breast milk so dili ko gusto nga maapektuhan akong breast milk so tagaid ko konsiderasyon ninyo ngano naghinahinay ko dili na ko pugso na ko ang lawas nga dili na ko kaya sa tinoray lang prangka lang nag-aginod gyud ko ron hinay ka ako ang fitness level hinay ang akong energy so ako nibalik yun ko sa sinugdanan as in beginner nibalik yun ko mura kong beginner ba nga maupay pagsugod na ako so this year 2020 mo na pagsugod na ako sa ako ang home workout ubahin nyo diha. So, ngano ako nang film, ngano ako nang nag-YouTube ko para makita ninyo kung unsa gyud ang realidad sa home workout. Kung i-compare ninyo ang akong video sa ubang video,
dili mo makapil nga home workout na siya. Actually, gi-demonstrate ra na nila kung unsaon ninyo to get, for example, unsaon ninyo to lose weight. Gi-demonstrate na nila. Pero actually, ila na nang edit, mura lang siya edit ra na nila. So kini ako yun na ipa-feeling nyo nga tinuora yun niya ako nga makita ninyo nga tinuora yun niya akong pag-workout uban diha ninyo. So I will encourage you guys to come with me. Uban ko sa ako ang journey. Balig, alindo. Basta mga nanay diha sa bagong nanganak, ay kabala ka, hinahinayon lang nato. Mubalik na lagi nga to ang kaning adto ato ang kaning adto. Mubalik na lagi na. So ilan mo kabala ka diha. So muna sa mga dalaga diha nga nag gusto mo nga makuha na inyong kabugaton. Uban ko ninyo kay aligri man ang sarili, di ba? Aligri sa ni kana dili na nato i-focus nga kanang kapoy nga murag ay way lami, di ba? Ma-feel man nato way lami pero lingaw-lingaw lang ba? Uban sa lingaw-lingaw ma-enjoy ka, hindi ka ma-boring. At the same time, healthy, sad ka na ma-fit yung lawas, di ba? So, sa nananaw na ko diha, okay, English ko na ko, kaya basig na ko viewers sa laing nasod. May na lang ba mo? Subscribe sila na ako, okay, English, okay. Pusing kay ko, ay. Pusing kay ko. Okay. Maho na ko LL, kili-kili power drink, di ba? Just imagine, 5 minutes workout ra na. 5 minutes workout ra po nang tulog-tulog akong singot. Kaba ka nga nang tulog? Nga ka ba? Nga kaya mo tulog akong singot? Nanimaho naman akong singot na rin. O, di ba? So, just imagine, 5 minutes workout. Kanang 5 minutes workout, my love. Dali kayo na siya. 5 minutes workout, dali rin kayo na. Kung higayon, kung tagaan niyo higayon ng iyong, kung tagaan niyo, di ba? Ano yung realidad na to sa mga inahan? So, ayun mo kabalakad yan, makita na yung mga rolls. Kung tagaan niyo higayon ang iyong kaugaling mo sa pag 5 minutes workout, dali ka kaayo na 5 minutes workout a day. Diba? In 1 month. Siya, dili mo manghiyos yung mga kabugaton diha. Kung yan, hinamtumi ha, ang inyong workout, side, useless rapod na siya kung dili inyong mo disiplina sa iyong kaugalingon. Again and again, pinunduman kita mo, ang ato ang workout, mura na siya 10%. The rest is 90% ang inyong diet. So, proper diet and proper eating. Hydrated, kinhalan, of course, inyong gitagdagang tubig a day. Diba, recommended is kuan man 9 glasses a day, sakto ba? And then, kinhalan, sakto po na nga pang tulog. Tulog magabi, dili magtulog mo buntag ha, magabi ba? Sayo mo matulog sa gabi, sayo mo mata. So, kinhalan na yung mga 8 hours sleep. Okay? So, mo yun na importante, tumanina. Inom dumi, ibutan na to, 10% rajod ang ato ang exercise, ana. 90% ang proper diet. Proper diet, hydrated, og stay hydrated, og kanang gitawin nila nga matulog ng maaga. Diba? Para healthy ang inyong lawas. Kaya sayang hapon, magtuwad-tuwad ka diha, pila ka minuto, pila ka oras, kaya lamon ka, wala kay disiplina sa mong kaugalingon, sayang-sayang. Nagsayang-sayang lang kasi mong singot, na maglamon ka tala, walang disiplina sa inyong sarili. Kailangan sabayan nyo ng disiplina. Diba? Sabayan yung disiplina, yung tamang pagkain, yung mga prutas, gulay dyan, mga protein. Huwag kayo nag-chocolate dyan, at saka yung cake dyan. Uy, yung ice cream dyan, yung mga donut, wag na. Kung gusto nyo talaga mahal yung sarili nyo, kung may body goals talaga kayo, kailangan may disiplina kayo sa inyong sarili. Sayang yung workout nyo, tapos lamon kayo ng lamon, quarantine pa naman, di ba? Sabayan nyo ng workout. Okay lang yan, may tinatawag na dati. Ako, may cheat day ako. Cheat Bisaya, basta cheat, di ba? May once a week ako, kaya na ko ng donut. Ganyan mga tamis ba mga soft drinks. Ganyan. Tapos, sa week lang yan. Okay, may huwag naman kayong yung kanang ayan niyo. Ayusan ninyo. Don't be hard to yourself. Tagaan sa mga gamay na regalo yung kagalingon bitaw. Pero gamay lang, ayun sa
kanang palibian sa ninyo. Diba? Sayang kaya ito ang effort kay ta magpatagsi sa buntag, tuwad-tuwad taong niya. Huwag kayo disiplina sa mga kaugalingon. Kung ito na kung boga niyo, kapara mag-exercise dire. Ay, magkita mo din, nagkaon-kaon rin mo. Ha? Huwag din ako nag-edit akong video para makita niyo yung katag, diba? Gusto mo edit ako? Hindi ko magana mag-edit. Ay, kapag edit. Alright, edit. Sana ta? So, ang kinahanglan, may disiplina tayo sa ating sarili. Okay? Anya, oy, bonus tip di ay. Bonus tip ang kana bitaw namoy limon. Limon ba? Limon? As in, limon sito. Kina limon no, limon. Iya, cucumber. I-chop na ninyo diha cucumber. Iya, limon. Ibutang sa i-jug na ninyo sa jug. I'll show you the jug. Oh, wow. Okay. So, kaya popcorn. No? Sige, anin siya. Dili mong good. Ayaw ka nang ano ba? Or dili. Ingo ano ni pero dili. Ano ka na bitang sabi ka na bitang dili sa termos ka na bitang pitsil. Pitsil. Bisaya Vlogger pitsil. Ano? Pitsil ba? Ibutang mag-cut mo sa yung lemon ya. Yung cucumber. Isa ka lemon. Or maybe half na cucumber. Taas mo na. No? Half lang. Mga kataas mo. Half lang. Or pwede sa group doon ninyo. Ano? So, ibutang niyo sa yung pitsil, tanging tubig, ibutang niyo sa yung sa pabnawon ninyo. So, mauna yung tubig. Pak! Saro! Fictive kina siya. Lemon, cucumber. Paano siya? Come on, sorry. Hindi na ma-function akong otak. Sorry. Sorry. Dili na ko. Ay, kabala ka, kaya ako lang isuwat di ang pangalan, okay? Ako lang isuwat da. So, muna siya, muna inom ninyo basta forever na ninyo imno. Wag mo kontraan na. As in, effective kayo na siya to lose your belly fats. Lemon, cucumber, ibutang sa tubig paglawa. Muna yung imnon. Imnon na yung everyday, kada oras. Muna yung masilbi, himuon na yung tubig ba? Muna yung imnon. Okay, observe rin sa ninyo ha. Observe rin ninyo. Usa pa mo diha, pagkilo usa mo para may bawaan din ninyo ba nga nihuyos jud mo. Diba? Nihuyos. Tagay na ninyo ko, kinilang naamoy ka ng plan. Naamoy plan para mabawaan ninyo nga effective ang atong workout. Primero, kiluhan na yung kaugalingon. Kiluhan yung kaugalingon. Sukda ang inyong hawak. Namutik mo sure di ako da abang tawag na kanang measure your hawak. Measure yung hawak. So, ay measure yung hawak dire. Dire na siya. Okay? Nga, pag naamoy kilo di, kiluha yung kaugalingon. Kiluha yung kaugalingon. Okay, lista na ninyo. Sa man karon, ibutang nato. For example, you started workout today in June 15. Okay, June 15. So, kung tagaan mo na mo journey for how to lose weight within a month, and then you started today, June 15, and then end up July 15, sakto ba? 1 month ba? If you are follow the instruction or sa inyong tawagan na sa inyong routine, di ba? Makuha din na ninyo, makamit na ninyo ang gitawag ninyo nga loss weight ninyo or bisag sa pagtangtang sa inyong mga gibugaton niya. Yes. Balika ko niyo, sa paa ko niyo kung dili mo muhiyos diha. Basta ni follow mo sa ko ang guidelines, basta ni follow mo sa kong istorya. Kaya kung wala mo ni follow na ako, sayang lang. Sayang. Wala. Sayang ang inyong effort. May pag mga tulog na lang mong di mo matabata. Diba? So, kanya lang, isunagin mo yung guidelines. So, plan how to lose weight. Balikon ako para makasanap tanay. Sa mga Tagalog diha, problema na ninyo. Kung hindi mo kasabot na ako, pangita mo din kapiter. Bisaya di ako. Haron, saan naman ko? Ay, haron, akong loading, akong utok ng loading. Okay, balik ko na ako. June 15, nag-start na June 15, 2020. So, 1 month journey, balik alindo. O how to lose weight, how to
kanang to get rid of your baby fat, yung mga pati-pati nyo diha, ana. So, June 15, okay? So, ibutang ato yung kilo is 60 kilos. Okay? Kung yung hawak, 60. yung sukot yung hawak ba? Okay? So, mubalik mo og kilo after a month na in July 15. Okay? So, hindi na ito mahibawan kung ni-us-us ba yun yung timbang, kung ni-us-us pa yun ang inyong kabukaton, ni-us-us ba yun na inyong mga kabel-belan nila, di ba? Okay. Mo-us-us yun na, I will guarantee you, kung everyday 5 minutes workout, everyday, if you will come with me, everyday 5 minutes workout, 5 minutes lang akong ipahanyo ninyo my love, 5 minutes lang, 5 minutes lang, okay? Mura dyan akong ipahanyo ninyo everyday, kaya lang na 5 exercise akong gitudlo ninyo, mura na yung balik-balikon, kay beginner man ko, muna yung balik-balikon everyday, hinay-hinay lang good, wala, dili man ta magdali, wa pa ta nagdali, dili man ni kompetisyon. Ayo, ihahawa kami na ang importante sa workout. I will show you. Ang importante sa workout in fitness world, ayaw i-compare ang inyong kaugalingon sa lain. Ayaw i-compare ang inyong progress sa lain. Don't compare yourself to the other niya. Ayaw i-compare ninyo kay lahi ta og progress. Okay? Wala ka sa kompetisyon. Dili ni kompetisyon. Fitness is not a race. It's not a competition. Okay. Fitness is all about being fit and healthy. How to be fit and healthy. Wala ka sa kompetisyon ninyo mga higalaan. So, hinay-hinay lang. Ano, nagdali man ka, uy, may lakad, bes, may lakad, ha? Diba? Dili, tawa ka nagdali. Tagaig higayon ang inyong kaugaling. I will encourage you. Tagaig higayon ang inyong kaugalingon 5 minutes workout a day. Kung prioridad ninyo ang inyong kagwapan, ang inyong kalusugan, ang inyong health, 5 minutes workout. 5 minutes workout. Mura dyan na akong balik-balik kung 5 minutes workout. Workout o ubani sa disiplina. Disiplina ha ang inyong kaugalingon. Then 5 minutes workout. Okay? Okay, salamat sa inyong higayon. Salamat sa inyong oras, sa inyong pagpaminaw na ko, sa iyong pag-uban-uban ng workout. Hantod sa sunod, sa wala pa nakasubscribe diha. Don't forget to subscribe my channel and pindot the bell for notification para dili ninyo ma-miss ang akong workout videos. By the way, this is my second home workout video. The last one, kung nakinamdum mo, stomach vacuum. Daghan kay na ignorante sa stomach vacuum sa. Number 2, this is our second workout, a home workout, how to lose weight. Okay? So don't worry, ako lang nangibutang ang pangalan sa atong workout diha para makaibalo mo. Okay, sa mga subscribers na ako, daghang mga subscribers na wala pa mo kapindot sa akong bell notification, pindutan na ninyo. Sayang ang akong workout, hindi mo katanaw. Okay, hantod sa sunod, nga itong pagkita, hinumdumay, health is wealth. I am your super man.